Ayun mga kabuka, welcome sa aking channel. Ngayon mga kabuka, dito ako sa gubat. Kasi maghanap ako ng unggoy ngayon. Marami kasi nakapagsabi mga kabuka na maraming unggoy dito. Sana makakita tayo ng unggoy mga kabuka. Dito ako sa may malaking puno ayon sa likod ko. Sinubukan kong maghanap ng unggoy mga kabuka. Sabi kasi nila itong puno na to, oh wow, ang puno na yan mga kabuka, maraming unggoy dito kasi nagpupunta palagi yung mga malalaking unggoy, gorilla, ganyan. Kaya dito ako, inabangan ko kung kita ko sila dito. Ano ka dito? Dito ako banda. Tatago ko dyan. Sana makuha natin ang video yung malalaking unggoy. Kasing tangkad ko daw. Eh mga kabukap, ang laki ng unggoy daw. Ang laki daw ng unggoy dito. Sana makuha natin. Abang-abangan ng mga kabukap. Tingnan natin kung may makita tayong unggoy dito. oh wow. A few moments later. Ayan mga kabuka, kanina pa ako dito eh. Pero wala akong nakita na unggoy. Pero may narinig ako dun, no? Banda mga kabuka, may mga narinig yun mga kabuka. Ayan. Parang maraming unggoy dun. Parang may nakita ko mga kabuka. So kasi kukunan natin ang video mga kabuka. Sana makunan ko ng maayos. Sana hindi tumakbo yung mga unggoy. Taran mga kabuka, puntahan ko muna yung mga unggoy dun ba. Nakita ko. Nakita ko yung mga unggoy. May parang naglalaro sila mga kabuka. Parang naglalaro yung mga unggoy. Tahan ko muna mga kabuka. Sana makita. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Doon mga kabuka. Doon yung ayun, parang naglalaro nga. Parang lang naglalaro mga kabuka. Ginagawa mo. Ayan mga kabuka, may nakita talaga ako. Unggoy. Parang matanda nga unggoy. Kasi wala nang balahibo ng ulo. Tingnan natin. Sana hindi tatakbo yung unggoy na yan mga kabuka. Sana hindi siya tumakbo. Para mabidyohan ko na ayun. Mayroon talaga mga kabuka. Naglaro ng sa puno. Oh wow. Naglaro. Yung isa nandun. Yung tatlo mga kabuka nandito. Ayan, nandito yung tatlo. Ayan, videoin ko mga kabuka. Tingnan natin. Ayun yung isa mga kabuka. Ayun yung isang unggoy, oh. Ayun, oh. Ayun yung isang unggoy mga kabuka.
Ayan mga kabukaw. Nalagyod, huli na gyud. Ayan mga kabukaw. Ang isa naglalaro. Ay, isa. Ayun, lapit. Ay, lapitan natin mga kabuka. Nalapitan ko yung tatlong isa. Ayan. Mga kabuka, lapitan natin. Tatlong dito. Buka, ito na. Muna siya diri. Muna yung mga ako diri. Muna mga aswang diri, mga gwapo na mga kabuka. Oo, na dali sa mga kabuka. Mga aswang diri, mga gwapo kayo. Ayan. Saka yung isa. Muna siya mga kuhaan diri mga kabuka kanina na Borja. anak ko. Nakita ko kanina, naramdaman ko nandito sila. Ayan, yung isa kasama ko. Isang unggoy. Muna yung mga kuhaan yung mga ano dito mga kabuka. Kanina, dito nakita ko siya kanina sa taas. Ha? Ayan. Sino gusto umili dito? Ayun, yung isa mga kabuka nagbibinta ng panggatong kahoy kung sinong bumili daw. Kabuka, mga kauban, kasama ko pala yan. Ayan, ayan, shout out, bye. Si Inday. Kasama ko sa trabaho. Hindi yan unggoy. mga gapong unggoy. Nagkamali pala. Mga Nagkamali pala, ayan. Ay mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye!